Wow! Wow! Kontado! Kamuti tayo nabuhay! Sa kamuti tayo lumaki! Sa kamuti rin tayo mamamatay! Hayop ka talaga! Ang ganda mo lang! Madaldal ka eh. Swerte pa ako kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte wala na, finish na. Gunggong! Parinig kita sa mukha! Gago! Ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.